Good morning! Andito na po kami sa bukid. Ayan o, kamanggahan. Ayan, ang ganda ng mangga. Wow! The place is so nice. Shh! Huy! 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 Huwag ka malapit sa baka! Hala, kabulin ka dyan. Halika dito. Wow! Hindi pwedeng malapit. Uy! Tadyakan ka niyan! Ay, nako! Huwag na nga lalapit dyan. Hindi mo baka yan. Hindi mo yan kaw. Ha? Tatadyakan ka ng kaw na yan. Halika rito. Doon tayo. Mami, wawa. Hindi siya wawa. At kawawa siya. Halika na. Mami, kamu. Daming langaw. Oo. Awa. Pasok na tayo sa kamanggahan. Kamanggahan. Hintayin mo si daddy dito? Di tayo. Ano? Saan? Tayo. Oo nga, ang layo na ng daddy, ano? Oo. Ang layo ng daddy. Ang layo na ng daddy. Nasaan na siya? Nandoon na si daddy. Oo. Ayun na si daddy. Ang layo na. Ayun, napakalayo na niya. Oo. Layo na ng daddy, ano? Ang layo na. Bangon dyan, atayo!